Nag-harvest na kami ng aming ampalaya. Ang daming bunga. Daming bunga. Ito. Yan to. Itong malaki. Ito. Itong mga malaki. Kasunod na ito. Pwede nito sa breakfast natin, di ba? Pero mayroon dito malaki, oh. Oh, gaya. Ito guys, oh. Ito. Ang dami-dami ng bunga, oh. Maganda pag may tanim ka, hanggang doon ang daming bunga, oh. Oh, sa sunod na harvest, marami na to. Marami siya, pero alanganin pa. Oh, ito pa yung isa, oh. So, ano na to? Yan. Umaga, dahil dito na, may harvest na ko. First harvest ko to. Marami. Pero first harvest ko to hindi sabay-sabay yung pagbunga. Ito ang una ng bunga. Marami pa yan pero mga maliit pa. Susunod na mga 3 days na lang. So makakuha ako ng marami. Ito ang unang mga. Tingnan nyo, maganda. Organic fertilizer to. Ito, walang sira yung bunga, oh. Kita nyo guys, oh, malinis, oh, makintab. Oh, makintab. Ang resulta na pag organic fertilizer yung ginagamit mo. Wala kang makita dito na may sira yung aking tanim. Ang bunga ng aking ampalaya. Yan. Ito mahaba to. Mayroon man ako na nagtanim ako ng medyo maiksi. Ito maganda to, medyo mapait pa ito eh. Maganda to sa diabetes. Maganda ang bunga ng mga tanim mo. Gaya nito ang palaya, pag ang ginagamit mo ay organic fertilizer. So yun nga, sinasabi ko doon, pinapakita ko siyo paano gamit ng organic fertilizer. Sinalo-halo ko lang to. Dito lang, local na ito ng mga organic. Kinuha ko lang dito sa aking farm. So maganda ang kinalabasan kahit hindi tayo magbili ng mga organic na sa mga supplier. Dito lang sa ating lokal. Paligid na lang ating farm. Ito kinuha ko lang ito sa mga naghanap lang ko ng mga tae ng kalabaw, tae ng mga baboy. Ito ang una kong produkto, pero maganda ang kinalabasan. Sa susunod naman, papakita ko naman sa inyo para sundin ninyo yung mga ginagawa ko dito sa aking farm. So sa inyong lahat na nanonood sa akin, ako po'y nagpapasalamat sa inyong pag-suporta sa mga comments ninyo, sa mga views ninyo, lahat. Yun, pinapasalamatan ko ang inyong malaking suporta sa aking ginagawa dito sa aking farm. So sana huwag niyo akong kalimutan, pindutin ang i-subscribe ninyo ang The Seniors Agri Farm. Bye bye.